Guys, magandang gabi. Buti pa siguro kayo guys, nasa bahay na. Libo yan, walang ilaw. Dito tayo. Guys, magandang gabi. So dito tayo ngayon sa Cubao. So wala tayong magawa. So nakapila tayo. So mag-vlog na lang tayo guys. Dito tayo sa mall, Mega Mall sa Cubao. So ang haba ng pila, maaga pa yan, Maganda na dito mga decoration guys, kasi ano na, alam mo yung mga pailaw nila. Ayan, ano na, feeling Pasko na talaga. Ayan, ayan. Yan, kaya tingnan mo yung dalawa, hindi na nahiya, Dito sa may, ano ko, may tao? Bablog ako. Oh, hi. Sarap sana kayo kumain dyan, no? Wala tayong pangkain. Wala tayong kita. Mabuti pa siguro kayo guys, nasa bahay na kayo. Ako nasa kalye pa rin, nagtiti na ng gabi. So boarding ko kasi kanina, kaya lumabas tayo alas 3 yata. So libre naman ito. Actually, hindi naman talaga ako lalabas guys, kaso lang nakakainip talaga sa bahay, Alam mo yun, yung kakain ka, ihiga ka, tapos magsisilpong ka. Ay, mabuti pa dito guys sa labas, naka-aircon ka na, kumikita ka pa. Yun naman ang motto ko Sa bahay wala, lamon, tumataba ka lang. Dito, kung paano nare-relax ang katawan mo. Yung nga lang, stress. Pag dito ka guys sa labas, stress ka ng kalaban mo. Stress kasi traffic. Tapos, ang pasahero ka, kaunti. Yun. Tulad niya, iba na pila. Guys, yung dalawang yun, kanina pa yan hindi na nahiya, naghahalikan dyan, Diyos ko, wala sigurong pang hotel yan. Mahuli sana ng asawa yan. Yung entrance ng SM, tingnan mo, madami ng dekorasyon,
Napamasko. So dito tayo guys sa harapan ng nakaupo tayo dito. Sa harapan ng ano, ayan. Ito ang buhay ng taxi driver, oh. Libo yan, walang ilaw. Boss. Ah? Bit lang doon sa kamuting, magandang kumarga. Maganda ng Ganda ng hatak. yung 300 doon nasa ano, Ay, mura kasi ang Petron eh. naging tatlong baro. Mura kasi ang Petron. Kamuting. Oo. Lahat na Petron, mura. Nasa 55 lang. Sa entrance ng Mega Mall. So SM. Okay, alright guys. Putulin ko na yung vlog ko. Hanggang dito na lang. At least mayroon ako na i-vlog. Habang nakapila ng vlog ko na. Bye! Bye!